Hello guys, welcome sa aking channel. So ngayong gabi is magmumukbang kami ng prutas. Ayan. May apple, may pongkan, at saka may saging. Yan, kakainin namin ngayon. So, naghugas na naman kami ng kamay ha. Tara guys, samahan nyo kaming kumain ng prutas. So, hindi kami kumain ng maraming tinapay kasi ito yung balak namin kainin is prutas na naman. Kasi lagi na kami kumakain ng kumakain ng tinapay. Tara guys, kain tayo. Kain tayo. Naghugas kami ha, ng kamay. Kahapon. Siya, kapon. Ano crunch ang mukbang nga, hindi mo tapos yung kumanta. Anong caption mo dyan? Ano yung nabi ko kanina? Kalimutan ko rin. Resulta lang wala ko video call. Hindi nga ipit ng daga sa bahay. Tamis. Pick up ko pa nito. Hindi ko banda. Muna tayo starting kaya para starting pa lang sakit na ulo nila. Sakto na. Nag-iingay na gusto ng isa. Chokes lang din. Ito lang yan. Tamis yung pungkan. Dapat siyang mag-adjust. Hindi ikaw. Diba? Wala ko sinabi na eh. Dara. Wala ko sinabi. Huwag kayong magalit. Wala akong sinabi. May mangga sana to guys, kaso nga lang mangga, hindi ko pa na-dikuat. Antay pag time. Ano yung sabi ko din?
nagsuot sa walang kabidyo ko. Yung kasama mo nag-antay ng tawag ng forever niya pero Daw ang caption. kakak na ito. Buwang mo dito no? Gusto ko lang ginamit tawan na select background, di ako naka-download. Saan? Pwede ka nang buwan sa'yo. Pamit. So, di ba? Pwede ah. Yung chokes na. Yung prince tayo sa Ricardo kasi yung mga Parang nilantakan ko na yata yung photos ko. Tirahin ko ito ako. Tirahin mo yung mabang. Hindi ka rin. Hindi ko tumarap sa advance. Yan ang akong tatlo na lang mas na dahil kumakain. Sama na. Upload ako ba yun? Thank you so much for watching guys. Please subscribe to my YouTube channel. Pakiclick na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload na video. To all Team Lintik, shoutout sa inyong lahat guys. And thank you so much for full support sa aking YouTube channel. And mag-ingat po kayo palagi and God bless you all guys. Sa kapwa ko OFW, kung saang bansa man kayo naroon, ingat po kayo palagi and God bless.